Hi guys, it's Ami once again. And here's another session of Ami's cooking a la Chamba. Why a la Chamba? Because minsan masarap, madalas hindi. And our dish for today is Bream na steamed. And here are our ingredients. May, ang tawag dito, ginger, sliced tomatoes, onions, and ang bida ng recipe ay ang bream, a type of fish. Yan. Tapos, syempre, meron tayong timpla, and garlic, ang tawag dito, paminta, at asin. And gagamit tayo ng foil. Gagamit tayo ng foil dahil ang ating recipe ay steamed fish in a foil. So, yan. Malaman kung ano ang lasa. Ito na naman tayo. Okay, I will just don my, anong tawag doon? Yung apron. Yan. Yan. So, lalagyan natin siya sa oil. Sa atin, di ba, masarap yung yung bangus na nilalagyan mo ng palaman na ganito sa loob ng belly. Wala kasing bangus dito. Meron paminsan-minsan, pero malayo. Ano ba? 1.5 hours pa ang drive para mabilis siya. So, dito lang muna tayo sa Bream. Okay, what do I do? Oh, eto na ang mga magugulo. What should I want? You know where my door is? You get lost between the car and the door, do you? Next time, don't pull it. Huh? Is the oven on? No, we are going to use the Bobby, honey. Bobby, honey. Okay. Okay. Sana hindi siya maalat. Doon naman tayo. Sana hindi siya maalat. Idoblehin ko yata siya kasi baka mabuta. Doblehin natin. Ano ba? Ganyan naman. Sana hindi hindi mag-leak yung juices niya. Huh? You only fold it once so we can open it and check it. We've got to dismantle Alright. it. And it's red hot to see it cook. Sabi ni Rick, dapat daw isang balot lang para mabuksan at ma-check. Eh kasi baka mabutas di ba? Ayan mo na siya. Okay na yan. Is that ready? Okay na yan, honey. Oh, ayan, go. For the Barbie. Okay. Going in the Barbie. And we can't tell how hot it is because our Oh, wait there.
Not there. Because it goes like this, and that's hot underneath, so it boils it, Really? and it cooks like that. But this is broken, so we don't know how hot it is. Okay. Alaman. Hula-hula ito. Okay, it has been, what, how long already, honey? About About 10 minutes. 10 minutes, so we'll turn this over. Obviously hot. Ooh. Oh yes, honey. I don't want it to get burnt inside. Okay. Right. So, Turn it down. bit more time. And yeah, by 3 o'clock, I should be eating already. Right, yan, hindi mapakali si Rick at baka daw masunog. So ngayon, bubuksan na namin siya malaman kung luto na nga o hindi pa. Okay. Oh. I think it's cooked. Very soft. Can you see the middle? Yeah. No, not quite, honey. Not yet. Not yet. Alright guys, nag-decide na akong magbihis kasi baka mamaya kulangin ako sa oras. Ayokong mag-apura. So, eto na siya. Tadaan! Ako'y kakain na. Malaman kung naluto nga talaga siya through and through. Okay, so, ang hirap mag-set up ng camera. Ano ba ito? Hindi ko makakita ang sarili ko. Mas ka ng konti. Yan. Naku, nakukuba ako nito pag lakot. Okay, so let's open. Ay, juicy. May sabaw. Or, kita nyo ba? I will show you, Diba? May sabaw siya. Juicy. Okay. Pero hindi ko siya i-bet na isabaw. Oh. Em, can you grab me a fork? A fork. Ow. Hot, quick. Quickly, I don't have time, Em. Init. Yan, naluto nga siya. Ay, ang sarap. Delicious. Ang ayaw ko lang sa isdang to, meron siyang mga ano sharp bones na nakatago. Kailangan ko pa siyang makilala ng husto para malaman ko kung nasaan yung ganyang parte na mabuto, matinik. Yan. Diba? Ako lang naman ang kakain, so dadaw-dawin ko na itong sausawan ko. Yan ay toyo mansi. Dato po di toyo mansi. So ready na siya. Kahit wala kang kalamansi, may kalamansi na siya. Sarap, manis-nanis. Yan naman sa isda. Pag nabili mo siya ng fresh, tapos nalagay mo siya sa freezer, kahit ilang araw pa yan sa freezer, pag niluto mo, manamis-namis pa rin siya. Fresh pa rin. Ano ba yun? Hindi na siya fresh, pero ewan, basta ganun. Well done, honey. Thank you for cooking my fish. Yeah. No, juicy. Come here. Try it. About 10 minutes aside. Yeah, this one. Another one. Yeah, a minute. Tapos dito, pag bumili ka ng fish, yung maliliit, kagaya ng, ano ba yun? Asuhos, at saka yung
tamban, mga parang ganun, maliliit. Hindi nila nililinis. Ikaw maglilinis. Nililinis lang nila yung malaki, ganito. Yung minsan bumili ako ng isda, sabi ko head on. Kasi sila, tinatanggal nila yung ulo. Sabi ko head on. Aba, nung umuwi ako ng bahay at nang lulutuin ko na siya, walang ulo! Ay! Galit ang galit ako. Sabi ko, binayaran ko yung ulo na. Kasama sa bayad yung ulo na yun. Kainis. Kaya nung bumalik kami doon, sinabi ko ang nangyari. Nag-apologize naman sila. Ayan. Kilala na nila. Sarap. Let's do the other side. Balik. Yun. Surap. Surap, surap. Sarap! Dapat mas maraming kanin pa ang makakain ko sa gantong size ng isda. Pero dahil syempre, nagbabawas tayo ng carbs. So, less on the rice and more on the protein. Now. There you go. Simut sarap! Right guys, that's it. And now, trabaho na. Bye!